Yo, yo, yo! This is Don Tiboy po. Ayan. So, ngayong araw, may pag-uusapan na naman po tayo. Ang pag-uusapan natin ngayong araw na to is all about kung paano maglagay ng end screen po sa ating mga YouTube videos po na ina-upload po. Ayan. So, madali lang naman po kung paano maglagay ng end screen po sa ating mga YouTube videos. Basta sundan nyo lang po ako sa aking mga gagawin po at sa mga ipapakita ko po kung paano ko po nilagay yung aking end screen po. Sundan nyo lang po ako ng mabuti para magawa nyo po. Paalala ko lang po sa inyo, tingin-tingin lang po kayo dito po sa aking mouse cursor ko po. Ayan, yung kulay, dilaw na bilog po. Tingin-tingin lang po kayo dyan para hindi po kayo mawala or malito po sa aking mga pinipindot ko po at para masundan nyo po ako ng maigi. So, ayan, magsimula na tayo at pumunta po tayo sa ating mga YouTube channel. Ayan. YouTube channel. So, nandito na tayo. Kapag nandito na tayo sa ating YouTube channel po, dito po sa may bandang kaliwa po, ayan, dyan po sa upper right po, click po natin tong mukha natin. Yan po, yung picture po ng ating YouTube channel. Click po natin yan. Ayan. So, pagkatapos i-click nyo po yan, punta po tayo dito sa Creator Studio po. Ayan, yung may gear icon po. Click po natin yung Creator Studio po para mapunta po tayo sa dashboard ng ating YouTube channel. Kasi doon po sa dashboard po, doon po tayo mamimili po ng video po na lalagyan natin ng end screen po sa hulihan po. Ayan. Kaya end screen po kasi sa huli po nilalagay. Ayan po. So, click natin tong Creator Studio po. Ayan. Click natin yan. Ayan. So, nandito na tayo mga kadon sa dashboard ng ating channel. So, paano nga ba maglagay ng end screen sa ating mga YouTube videos na ina-upload? So, ayan po. Dito po. Kung napapansin nyo po, may mga iilang videos po dyan. Ayan po. At sa kung napansin nyo po, sa bawat video po, may nakalagay po dyan na mga edit. Ayan po. Sa una, sa pangalawa, sa pangatlo, sa pang-apat po, may nakalagay po dyan. Sa bawat video, may nakalagay po na edit po. Ayan. So, para makapaglagay po tayo or mapunta po tayo sa kung saan ilalagay yung end screen po, dito po, sa katabi ng edit po, click po natin tong triangle po. Ayan, yung triangle na maliit dyan. Click po natin yan, katabi lang po ng edit. So, kapag nakapili na kayo ng video po, na lalagyan nyo po ng end screen po, click nyo lang po tong triangle po. Ayan. So, ang napili ko is ito po, itong unang video po, ito po yung napili ko para lagyan po ng end screen po. So, since ito ang napili ko, click ko lang po to, ito po, yung triangle po, katabi po ng edit. Ayan, pag click nyo po dyan, ayan, pag click nyo po dyan, may lalabas po na options. Ang nakalagay po dito, info and settings, end screen, cards, subtitle, and promote. So, since maglalagay tayo ng end screen po, ayan, pindutin po natin or i-click po natin tong end screen po. Ayan po, end screen. Click natin yung end screen po. Ayan. End screen is now loading. Ayan, hintay lang po. Mabagal po yung net. Ayan, usad pagong po yung net ko. Ayan, so nandito na po tayo sa ating video po na napili po natin para lagyan po ng end screen po sa hulihan. Kaya po end screen kasi nga sa hulihan po. So, back to topic po tayo. Ayan. Paalala ko po ulit. Tingin-tingin lang po kayo dito po sa aking mouse cursor ko po. Ayan, yung kulay dilaw na bilog po. Para hindi po kayo malito po or mawala po sa mga pinipindot ko po. At para masundan nyo po akong maigi po. Ayan, so balik na naman tayo sa topic. Ayan. So dito, since nandito na tayo sa video, nalalagyan natin ng end screen po. So kung napapansin nyo po dito,
Ayan po, ayan po. Para makapaglagay po tayo ng end screen po, use po natin to. Ayan, i-click po natin tong use template. Kasi dito po sa use template po, dyan po tayo mamimili ng template para sa ating end screen po. So, kapag i-click po natin tong use template, ayan, click po natin tong use template. Ayan po. Pagkatapos i-click natin ng ating use template, pagkatapos natin i-click siya, may lalabas po dyan, may lalabas po na mga iilang disenyo po ng template para sa ating end screen po. So, mamimili po tayo dito, mamimili po kayo dito ng disenyo po kung anong gusto nyo po para sa inyong mga end screen po. So, ayan, scroll down tayo kasi marami-rami din po ito mga design po para sa end screen po at para makapagpili po tayo ng gusto natin. Ayan. So, ayan po. Pagkatapos yung po mamili dyan, click nyo lang po itong select. Ayan. Click po ninyo yung select. Ayan. So, ito po yung napili ko. Ito po yung end screen ko po. Ito po yung template na gusto ko po para sa end screen ko po. I-click ko po itong select kasi yan po yung napili ko. So, select. Ayan. Click po select. Ayan po. So, dito, na-click na po natin yon ating napiling template po para sa ating end screen po na ilalagay sa ating YouTube videos. So, dito, kung napapansin nyo po, may nakalagay po dyan na choose a video or playlist po. Ayan po, magkabilaan po yan, kaliwat kanan po. So, paano nga ba maglagay ng video or playlist dyan? So, tingin po kayo dito po sa bandang kaliwa po. Ayan. Ayan po. Sa unang nakalagay po na word sa ating template po is subscribe. Ayan po, subscribe Donty Boy. Ayan po. So, ang subscribe po dyan, subscribe button po natin is ito pong nasa gitna. Ayan. Ayan po, yan po yung ating subscribe na icon po sa ating template. So, sa pangalawang nakalagay po na sulat is video. Ayan po. So, yan po sa video. Yan po yung ating choose a video or playlist po sa ating template. So, para makapaglagay po kayo dito sa choose a video or playlist po, click po natin tong, ayan po, click po natin tong pencil icon po. Pencil icon po sa ating choose a video or playlist. Ayan. Ito po yun. Tingin po kayo dito. Ayan. Click po natin yung pencil icon na yan. Tapos dito po, may lalabas po na mga videos niyo po. Ayan. So, since tutorial yung aking video po na lalagyan ng aking end screen, so dapat ang ilagay ko po rin dun is yung mga tutorial ko po na videos din. So, ito po yung napili ko. Ayan. Ito po. Ayan po, napili ko po yan. So, pagka-click nyo po dyan, click nyo lang din po itong save para malagay po siya dun sa kanan po. Sa kanan po ng ating template. Ayan, so nandito na po siya, nakalagay na po siya sa template natin. So, yung isa hindi pa nalagyan. So, kagaya po ng ginawa natin kanina, yan din po yung gagawin natin sa lagayan po ng video. Ayan po. So, ito po yung wala pang video natin na nalalagay po dun sa ating template. So, click nyo lang po ulit itong edit po. Ayan. Yung pencil icon po. So, ayan, mamimili na naman tayo ulit. So, ito po yung napili ko. Ayan, tutorial video din po yan. So, yan po yung ilalagay ko dun sa kaliwang box po na wala pang video na nalalagay po. So, click the save again. Ayan, save again. Ayan po, working na po siya. Nagtratrabaho na po siya. Ayan, so, hintay-hintay lang po tayo. Kasi nga, kagaya ng sabi ko kanina, usad pagong po yung connection ko ngayon dito. Ewan ko ba. Tinatamad na yata yung net. Ayan, so, hintay-hintay lang po tayo. Yan, working. Work. As you gonna work. Ayan po, so, ayan.
Nalagay na po yung ating mga video po sa ating template. Kompleto na po. Kompleto na po. Yung ngipin ko lang po yung hindi kompleto. Ayan, so dito. Ayan, so since nalagay nyo po yun, nalagay nyo na po yung mga kailangan po ng ating end screen po. Nalagyan na po natin. Nalagay na po natin sa ating template ng end screen natin yung mga videos po. So, ayan. May end screen na po kayo. May end screen na po kayo. And then, para makita nyo po yung preview ng ating end screen na ginawa, click po natin to. Ayan, dito po. Paalala po ulit, tingin-tingin lang po kayo sa aking mouse cursor ko po. Ayan, yung kulay dilaw na bilog po para hindi po kayo malito or mawala po sa aking mga pinipindot po at para masundan nyo po ako ng maigi. So, back to topic tayo ulit. Ayan, so para makita natin yung resulta ng ating end screen na ginawa, click po natin to. Ayan, i-click po natin dito. Click po natin dyan. Ayan. At i-play po natin yung ating video na nilagyan ng end screen po. So, ayan po. Click po natin yan. Then, play. About ganyan, about ganito. Ayan po. Ayan, so, salamat po sa panunod. Oh, ayan po. God bless you po. Bye-bye! Ayan po. So, nalagay na po natin yung ating end screen po. Ayan. Successfully po yung paglalagay natin ng end screen po. Ayan po. So, bago po tayo umalis, click natin tong save. Huwag nyo pong kakalimutan yung save kasi yan po yung magsisave. So, ayan. Click natin yung save. Ayan. So, pagkatapos i-click ng save, ayan. So, all changes, save. So, ayan. Congrats po sa inyong lahat. Meron na po kayong end screen po sa inyong mga YouTube videos po na ina-upload. So, ayan po. Maraming salamat po sa panonood. I hope may konting napulot kayo na kaalaman about sa kung paano maglagay ng end screen po sa ating mga YouTube videos. Ayan po. So, maraming salamat po sa panonood. Ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat. God bless you po and goodbye mga kadons.